kayo. Kung wala mo bay, wala tayo inani ng eksena. Kung kaya magay nila sa ibang lugar, kaya na to diri bay. Diba? So, respect the belt by motherfucker. Respect ang belt sa mga homies kung sa nilang trip bay. Ah, homie nanalo, homie. Guys, last fight. Homies jabo ni. Kani, mga homies jabo no, aga. Skater jabo sa mga kanman. Tapos, iba na po ng iping. So, salamat kayo. Nandiyan sila ako. Congrats, Loy. Rusty jokes from Jesse. Oh, Joy, diba? Birds, winning raffle na ito ni Ligid Birds. Coronadal. Back end. Si Iban yun. Si Iban. Oo, muna. Plebin from Jensen. Grabe naman yan. Congrats, Loy. Shoutout sa Vidal Glory, galing from Luzon. Diba? Kita nga eksena sa Mindanao, natay homies dito sa Luzon na gusuporta diri sa itong mga galaw. So, salamat kayo kung isa nga Evan! From Texas! Hoy! Calling Evan! Evan! Grabe guys, stamina na eh! Musongkol ni Manila! Kapan yung bike ni? Grabe ba? Idol ni. Ibay. Abangan niyo ang mga galaw niya. Kapan ni. Galing sa Vidal Glory. Amo ni gwapo pang balik sa Vidal Glory. Idol ni mo bike ni. Promise. Kalingaw kayo niya. Ulikit na po ba? Kan ba ka na? Isang pa katong... Katong kayo, ganun ba? Traksan. Para ka pero dito. May hindi kayo, wala yung murag maayo. Simulay. Ano? Picture. Topi. Gian from Topi. Galing Topi ni. Gian, sige sa ni. Anak ni Gog, para ba ni? Para po ni mo bike ni. Ipulisahan gid ko no. Bay, ipulisahan gid yung anak ni Gog ni. Basta to, basta to bro. Hindi naubusan ng laman. Sige pa na lang eh. Games. Dati mga games bot. Games na lang yata. Bowling, Joe, Jensen, Joe. Dati mga games na. Gusto natin yung mga games by. Pwede. Dami pa preview. Kaya. Justin Prapanabo. Justin Prapanabo. Panabo pa. DC na yung Panabo. Congrats, Lloyd. Hey! Yo, what's up? From Jensen. Yeah. Ano na lang atong galaw kay Kimbang. Lo. Ano yung makin? Sa suggestion makin, oh.
Dili lang ako mau-suggest pa. Mo-suggest po si Makin pa. Oh, what's up? Represent. Sakto to kay Kuap, kay Kirkir, kanang wala ibitaw kabalo. Ang gusto lang niya unsay nindot ba? Oh. Lang kay kung kami na jud na. Oh. Hello. Ikot yun eh. Yeah! Pero na yung mag-judge ha. Wala mo kami nung isa mag-judge by. Mag-base na siya kung napugian sa sa second sit-up. Yo, what's up? Tope, represent. Go. Yo. Maroy, pinablad, gid ang ligid. Puta! Pinarit. Go, bro. From Pitaw, represent. Erwin. Silipang build. Inana. Silipa. Diba? Kuya nga build no. Pero yayay. Mga homies Jabon. Mabait gini nga galaw. Taas ang extension wire oy. Extension wire. Yo, Goryo. Homies Jabon bay. Sa mga black metal. Homies naman na. Kung isang yung gusto. Kung napili siya, tapos yan na itong pili. Yan pa itong iping niya nga, print niya nga bike. Oh, next. Isa na yung mountain cut. 26 EMs nila. Pon, baka iksay na tana. Kaya nasa shifter ba? Pero naiya ko homies diri nga si Boots, pack shifter lang daw eh. Ang pinaka-gwapo gid mo nga. Ay, napaday. Sorry. Raga, belt. Show your belt, motherfucker. Silipang handle. Silipang fork. Silipang shifter. Silipang rim. Silipang frame. Silipang saddle. Wala tayo si mekaniko ni mo ba eh? No, ikaw eh. Oh, represent by Tagorong City. Oh, yeah. Patik. Wop. Ah! Next. Respect the belt, motherfucker. No discrimination shit. Diba? Yeah. Yo, what's up? Oh, calling na to sa winner. Calling na to sa ilip, isa ka. Pwede mag-bandre. Ano ba? Sa mga kalaon ko. Pero mga alaw sulit to lang. Boys, pili-pili siya kayo. Lipa. Ilan sa kabok? 2, 4, 6, 12, 12, 8. Binaog diri na silipon. Pero wala itai ba? Mas gwapo atong ano ba? Mas gwapo atong team. Pili sa kag. Dala ko yan. Ambot na i-bike na rin ka tulong ulit. Pili ka dua. Tulo. Tolo ima. Tolo. Asa pa niya kanindot yung sinabi Tolo. Pinakanindot nga tolo daw. Loy, tolo daw yang. Ay, ka tulong. Iba dapat isa lang yung boards. Kaya pwede go. Stupid lang yung pwede go. Hoy! Dapat isa lang ang winner. Gob, isa! Loy! Ayan ka. Gob! Isa! Ang pinaka-base, good birds. Pili nga. Isa lang gid. Eh kung tulo ba, logi si Gob. Gamay na yung pa-premium na ron. Gob, kisabot ni mo, Gob. Slippers na. Laro ni ko ba? Dua! Tulo! Kuwasa na yung one. Eh, patunga na! Wala daw! Wala! Paper! Bye, check! Bro, ako pilihan kung judge ko ba, ano ko napilihan ba? Yeah, miss ka na ko ba, ito ako.
Kanigin akong bilang. Congratulations! Ivan! Bro! Ivan. Galing from ang bike mo, Dre, represent sa bike. Bob! Hawa na lang, di apil din naman, ha? Ito ba? Ito ba? Yeah! So, silsil sa ta. Dipindi na sa bagong isa yung ibig sa music. Dili ba tumba na? Or discarte nyo na? Japan guys! Ang premyo, size sensari, size XL, Mindanao Heart. Hindi na ka mag-focus, ignan ang akuan. Upgrade ba? So, ano dyan po loot? Mahal. Kung di na kaya, shifter. Ano lang good? Modern, classic, iba na ang build. Na ibang giniwingon nga, tunog mayaman na ginaloy. Pa, tunog mayaman me. Tunog mayaman nga rin. Diba? Tanawa ang frame niya, o sa frame dito nga classic oh. Na dito, classic dra. Na classic si Birds Dry. Silipang frame ni Kerker. Same the shit, no? Diba? So, yeah. Na-miss na kong handle ba? Namigaw sa handle ba? Kapag makamigaw nga ning handle ba yun? Isa lang experience na ning handle ba yun? Lami kini sa iksinahon. Respect the build by. Humis na! Humis! Kita, tropan na to. This prick, di ba? Hindi naman siya dolan. Ano, pinaka-best dito nila. Congratulations kung isa nila build day. Yo, congrats Loy. Isa rin, kabil. Bakit Bowers, Tumani, mga homies na Parel, Jensan, Ching, Hanjag, Jensan, Southcore Heart. Paakbo din sa kabundukan ba? Magalaw po din nila ba eh. Kuyogin yung mga performance ni. Diba? Iba-iba kita ipingin sa bike by. Share your shirt by Hartel. Share your build. Share your build. Puta na ko nakita ba oh. Tapatoy. Pero dili ko mag-judge by. Yo, what's up? Asa taga-asa ka, Loy? Oh, Jensan City represent, ha? Next bill, mga politiko, no? Taga-antag, igayon na makabike lane, no? No? Ano lang ba? Wala ba'y, one day Pilipinas ba'y, fuck the shit. I love bike, putang ina.
Nani na yun, no? Kapatay na ng mga bike. Welcome ka na rin, bike. Tagasa ka. O, topi. Okay. Ipakita ginasi mo mga homeless kung sa imong build. Hindi ba pwede nga imong build ako? Sundo na ko imong build. Bro! Lagi do, ulay BMX ka ko, no? BMX ka. Dapat welcome, no? Kaya man siguro nila kung BMX imong unit, isinahon nila. Kaya siguro, no? No? So, sige lang. Wala tayong BMX ng galaw, eh. Sige. Safe lang, Japon. Puta! Willy, Willy. Oh, next. Build, right. Check. Yes. Nakoy nakita dito ganina sa Jinx ba? Pwede tayo magsunod-sunod mo mag-exercise ha? Pwede mo galaw-galaw na. Wait. Check. Respect the belt, motherfucker. Yeah, what's up? John Steta. Bikers. Dati ko po nga bikers. Pero karon pandado ko. So, kagain na pa lang, pag-plaster sa bike, duha ka bike yun ako nagpusa na tahan. O, gani. Gani manggod nga bike. So, at agihan eh. Kaya lagi daw. Siguro nagkamasa ko ni dati ba? Ako lang kung kuwan sa inyo nga bikers, before mo magpadagan, unahon ko ninyo ang Ginoo. Kaya silipan ba? So, tapos yung pinaka-the best. So, congratulations na nakabuild sa ato. Tara, picture tayo. Yeah, ali ya, picture. Dali ya, picture ya. Yeah, ali. And then, kuya po ni Pixie Bay, mga hardcore po ni. Kuya ni sila sa mga street. Murag gulay mga kadlukan ba, no pair nga galaw. Muduit sa mga traffic light. Kuya po sila, no? Basta, break the rules ba? Traffic na gani, pero dili siya po musunod sa rules sa kuan. Kita mo mga New York nga galaw, mga Pixie sa New York. Tuta. Gago kayo sila. Dahon dyan po na sila, bay. Biska naka-traffic light na talaga stop, bay. Ana sila ka, kuya po din kailangan kuhan. Galaw. Thank you guys sa Trust Bike. Green sticker. Pixie, dagang mga Pixie dere. Kuya ko kining Pixie, bay. Kuhan eh. Brake ni, pakalito ng brake ka ni. Single speed. Ibang handle. Isa bro, legit to na bro. Mongoose, Morris. Anong black? Dili. Anong isa? Anong naay front track? Next. Natay balance bike ko niya. Games. Balance bike ha. Abangan ninyo ha. Natay games bike. Balance na sa tong bike. Yeah! Next. No, kuya ang build sa Pixie, no? Kuya ang build sa Pixie bike. Pero hardcore kaya sila sa street. Buararo na sila, miskan traffic! Ano na sila, pagka
Kuhan sa eksena sa ilang pixie. O, next. O, represent! Galing Panabo pa, o! Tayo, oy. Kayo ang mga dala. Na ibomba. Ana, good. Done. Tapa. Next! Uy, matik nagi bomba bay. Ang wala bomba oy, kamayuson ka. Wala eh. Diba? Yeah! Tapa. Change na ta sa long winner. Yeah! Congratulations! Represent by Panabo. Ay! Diba? Balita na ako ni kay Vice Mayor eh. Wala ba tayo mo? Ano ba ito? Ay, Ben Bats. Oh, ito nanalo, default isa lang siya sa kategory. Paldo. Congrats. Wala siya kalaban. Matik na. So next, Bilo. Belo kuya. Belo. Lahat tayo mga sinaw niya na yung mga on the spot na rin na jump. Open jump na rin. Kung isa ito yung mga talent talaga ko sa mga eksena ko rin. Welcome na rin, bay. Wala ni bay, dili mo ni battle shit, bay. Open na rin tanan. Ay. Chuwi sa Pinoy. Open na rin. Pwede open jump rin ha. Amo to na yung gitara? Na yung gitara, go? Acoustic gitara? Na? Walang na ata eh. Belo. Yo, what's up? Kumbaga, winner na daw sila. Kaya gamay na naman ang represent. So, tagaan na lang daw premium kitchen siguro. O, sige. Kani owner, kumbaga, ipaubos na lang ang kani. Tagaan na lang daw siya. Tapos,